Ayan, gabi. Nasa ba ng tapunan naman ng basura? Gabi. Sili. Ang yabong ng sili. Masarap yan, tinola. Bahay kubo ko. Ay! Yan na siguro yung panggatong. Ay, doon. Doon na. Ay! Tapos naman ang ano. Galing kami sa bukid. Pati tsinelas ko nilubog doon sa potek. Tingnan mo yung sa inyo dito. Ayan o. Ay, magugus muna tayo. Ay, tapos minsan yung ito na kami sa bahay. Ayan. Ay, nakauwi na rin kami. Andito na kami sa bahay. At papat muna para dito na kami. Yan. At yun guys, yung nangyari kanina. Nalubog yung tsinelas ko dun sa dun sa putik kanina. Hindi kasi ako nakabote. And ito, pahinga muna kami ng konti, tapos mamaya magluluto naman kami. Ay, nyaw ko mo. Ito po mo ta, ikan mo ma. Ito yung stock ng kahoy. Ang dami. Nangitim na rin yung ano, yung sa bubungan. Hindi tayo ng kahoy. Una pala. Ito na.
Pangalawang batch na piniprito. Ayun. Hey guys. Dito na kami sa bahay. Kanina nagpunta kami doon sa bukid kanina eh. Tapos yun, kanina nagprito ako doon sa may doon sa may yung pinaglulutuan lang yung kahoy lang at prito ako ng isda, galunggong. Ngayon labas tayo, pakita natin kasi may mga tradisyon sila dito yung pagdating ng mga santo, mga Biyernes Santo, mga ganyan. Nagluluto sila ng mga kakanin at saka malagkit. Tapos meron silang ginagawa sa labas, hindi ko alam kung ano yun eto, punta natin ngayon. Wait lang, labas tayo. Ay, patayin ko muna yung electric pan. Balik isirap ko na, oh. Bili daw po kayo isda. Ito man. Taiwan, mama. Sira ba? Ano ba yan? Balik kayo palisira. Ang tulad daw sa man. Yung para sa palitaw. Ay, sa palitaw. Ate sira, ate lang ako. Ay, Taiwan? Ewan doon. Parpa. Kakaling ng kuha. Ito yung ito yung Biyernes Santo. Ganito yung ano. Si ate parang ngayong marap eh. Nahiya. Kita ni. Kita to. Managrinyoy. Sisya to. Sobrang init. Inin? Taiwan. 60 pesos. Na. Isda. Tingnan mo taon. Hindi ako marunong Hello, Yari! Ayun. Nganing. Dua puluh 50 ta mga kidara. Kilo. Ito ka mga lamor. Ano isda to? Kilo na rumah lima. Lima na ba? Lima. Rumah nyo lima. Taiwan? Kilo na. Kakino. Sira Taiwan. Ay, ang dami yun eh. Ini danisyong. Dami. Ilang kilo yan? 50 pesos. 50 pesos, apat na Ay, kilo? bakit ito marikili ba yung dahil Ano yung mura na nun? Balas yung man eh. Nakapisti ito Anong siya. mura? Red eyes ni at yung Pretty low. red eyes. Ang friend niya. Ay, mauuwi sa ihaw. Ihaw o ano? Iyaw. Ihaw. Ito ba ta? Ito naman. Mura na yan. Kapagod. Ay, shoutout kay Kuya oh. Apo lang. Kanang maya Kuya. Pinagawa. Asa itong nagkatira? Ha? Kung kita na eh. Tirang kilo. Ranti siya asa ito. Hindi, hanggang ngalitam. Wala rin sila. Kaya sila tusing siya. Malala ko kinima. Kaya may susirami ko dito. 50 pesos po ang isang kilo? Isang kilo. Mura no? Mas masarap yung yung karpa. Ay, yung karpa no? Wala kang karpa Taiwan Kuya? yan eh, galing Taiwan. Kagaling pa ng Taiwan to? Hindi, dyan Buti lang. Taiwan yung pangalan. Oo, tama Ay. lang dyan, Taiwan. Kala ko, baka mamaya hanapan pa ng COVID pass to. Grabe na. Pero anong tawag dito ng tote? Pag dito? Hindi, Taiwan. Taiwan talaga? Dami no? Apat na. Taiwan lang kung bakit saan galing yung ano na yan. Yung pangalan na yan. Isda. Langganan ko mo. Kailangan pa wa, linisan. Kaya ano siya, maliwanag. Ay, ipiprito pala yan? Yung sinasabi ko dapat bilog, ayaw nila butin nila ng plato.
Tulak. Dami. Ito yun. Ay, Uy! Ayan. So yun guys, punta tayo doon sa kusina. Kanina hindi ko na nakunan yung mga niluluto nilang mga kakanin tsaka mga ano. Basta meron kanina tayo. Punta natin. Tingnan muna natin kung ano yung mga niluto. Sana. Ay, ayan. Yan ba yung niluto? Ayan. kayo ka. Ano tawag yan? Kalitaw. Wala pa si ate yung tayo daw. Nga. Ano ba? Bakit yung ano iba? Ano ba? Hindi ba pwede bukasan ito, ano? May buko. Ayun yun. Buko yan, no? Gusto ko isa? Kayo ka? Ang kaliwa ko. Gusto ko yung karyoka. Sarap to, crunchy. Sarap. Karyoka tsaka ano yan? Tawag yan? Palitaw. Palitaw? Hindi, palihalisan naman kasi parehas naman yata. Pero masarap tong ano. Ito gusto ko. Ito na. Tawag doon. Nag-iwan na lang ito. Ano? Ito iyawin. Wow, yung binili kanina. Yung isdang binili kanina na 50 ang kilo. Ang dami. Tama tayo dyan, ano? Na? Bukas ka pa? Ha? Hindi, puto mo lang sa kwarto. So yun guys. Yun na kasi umalis kami. Pa kami ng ano. Dyan. May malapit lang dito. Yung manggagamot. Then ngayon. Tapos tinignan ko yung mga naluto kanina. Yung kakanin. Mga kakanin tsaka malagkit. Yung parang ano karyoka. Tapos yung isa naman. Nilagyan ng ano. Ng buko sa ibabaw. Kaya yun guys. So ito lang yung ginawa namin sa buong itong Biyernes Santo. Ayaw ko lang mamaya kung may gagawin pa. Kaya siguro yun lang siguro. Kaya yun yung update ko sa inyo guys. So mga pala guys tawag dito. Paano ba to? Happy Easter ba? Kaya basta guys yun lang. So please like, comment, share, and subscribe na sa aking channel. And salamat sa panonood sa aking video. So, see you in my next vlog. Bye!